like at Dr. Moore's dermatology practice. To keep pace with new patients, he needs to get started hiring right away. I need Indeed. Indeed you do. And the moment This is after to get a short list of quality candidates after the for storm ice. credit and get a $75 credit for your first sponsored job post. Malinis na yung gitna ng kalsada, accessible naman. But you cannot go sa mga establishment like that. Kasi pag hindi 4x4 ang sasakyan mo, katulad na itong dalaw, baka mabalaw ka or something. Abala ka. So, pili ka lang na pupuntahan. Punta ako ngayon ng JJ restaurant kasi order ako ng pagkain. Kasi wala namang mabili sa Walmart. And sarado rin ng Casaver ata. Yun yung mga pangunahing bilihan dito ng pagkain. Ito yung itsura na ng taon na after the storm. So from start ng Monday nag-yellow dito, nag-heavy snow hanggang Wednesday. Anong araw pa ngayon? Friday na ngayon eh. Parang 3 days nag-snow ng malakas. Kahapon lang medyo humina, minto. So yung mga tao nag-start. Oh my god, delikado pa rin talaga. I-skid yung sasakyan ko. Dahan-dahan lang tayo. Wala kakatakot. Madulas pa rin. Papala si kuya oh. Para madaanan yung car wash nila. Yan po kahirap guys. Ayoko na ng snow. I don't like this kind of weather. Gusto ko yung mga katulad lang dati ng pag winter, malamig lang. Uy, skid ako. Sorry.